Ikinasira ng unang araw ng trabaho ngayong Linggo ni Senator Aimee Marcos ang kabiguan ng Commission Elections na bitbitin ng mga dokumento na hinihingi niya at ng iba pang senador. I was alarmed by the failure of COMELEC to produce the required information, and as a matter of fact, urged that another briefing be held on last Saturday. Kinausap ko pa sila noong Sabado na pwede ba ilabas na itong mga papel na to kasi binulusot yung kanilang presentation. So that being the case, we suspend. Matapos suspindihin ang pagdinig, lumapit naman si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kina Marcos at Senate Minority Leader Coco Pimentel para lubos na magpaliwanag. It's not a happy Monday because napilitan ako na isuspend yung budget hearing ng COMELEC. Pagkat hindi sila nag-submit ng anumang datos, nagbigay sila ng kung ano-anong mga papel, hindi naman sinasagot yung mga tanong ng mga senador. Mga tanong na alam ko, tanong din ng taong bayan katulad ng pondo para sa pagpo-postpone ng barangay SK elections. Pinagpipilitan pa rin nila na kinakailangan daw nila ng additional 10 billion on top of the 8.4 billion na nasa kanila na. Saan ka naman nakarinig ng eleksyon na magkaka-total ng halos 19 billion higit pa sa presidential election? Parang hindi naman angkop, lalo na sa panahong ito na lahat hirap, niwala na nga mabiling pagkain. Bukod pa sa pondo sa barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre, sa susunod na taon, hinanapan din ang COMELEC ng mga dokumento na pinagagamitan pa ng kanilang pondo. Tinanong ko, ano yung turnout sa OFW? Kasi alam natin na napakababa pa rin kahit sabihin natin nag-improve dun sa last time. Ano ba ang magagawa natin para yung OFW natin ay makaboto? Katlo, yung workers' compensation. Kung bayad na ba talaga ang ating mga teachers at yung iba pang BEI? Kasi hanggang ngayon, marami pa rin reklamo. Pinagpipilitan ng COMELEC na bayad na. Sabi ko, asan ang resibo? Ikapat, may tanong si Senator Coco, ang ating leader, tungkol sa Smartmatic. Kung habang buhay na ba tayo nakakontrata sa Smartmatic? Kasi puro Smartmatic na lang. Wala na bang makakapasok na Pilipino o ibang dayuhan, makikipagsosyo sa Pilipino para makapasok? O talagang Smartmatic na tayo forever and ever? Ikalima, yung tanong din ni Senator Coco tungkol sa vote buying. Hindi naman siguro lihim na talamak ang vote buying noong nakaraang eleksyon. Vote buying, SK, and barangay, overseas registration, ano pa? Smartmatic contract, ano ba yung nakalista ron? Nakasulat na, ha? Dapat ma-explain ang COMELEC. So, malalagay sa alanganin yung approval ng budget sa committee level, hanggat hindi rin sasubmit yun, sir? Isabihin, hindi endorse sa plenary. Pag mag-plenary na kami sa November 9 on the budget, hindi pa endorse ito, hindi pa ititake. Pag mag-committee pa. Madedelay lang naman. Ano din ang promise ng COMELEC? Ano rin, sabi nila this afternoon. Pero may mga tawag dyan na too late the hero. Ayon kay Marcos, mahihirapan siyang ilatag at depensahan ang hinihinging budget ng COMELEC kung wala siyang mga dokumento na panghahawakan bukod pa sa uulanin siya ng mga tanong ng mga kapwa senador na wala siyang kasagutan. Mahirap kasi i-endorse to. Ako, wala akong mukha i-endorse to itong kanilang budget sa plenaryo kasi hindi pa sinasagot ang mga tanong ng aking kasamahan. Dapat naman sagutin nila. Pinunangan ng isang senador pero hindi ko na binanggit na hindi rin sila kompleto. Nung tinanong, ang sabi yung mga commissioner, nagbabiyahe. So sabi ko, mabuti naman, nagbiyahe sila pero siguro mas mahalaga lakarin nila yung budget nila rito. Samantala, inamin naman ni Garcia ang kanilang naging pagkukulang nang hindi nila maisumite ang mga hinihinging dokumento bago sila humarap sa pagdinig ng hinihingi nilang 2023 budget. Apparently, meron siyang mga nire-require na mga documents
And we really greatly apologize to the good senator kasi nabigyan ng instruction ng aming mga senior staff at apparently hindi na na-submit yung mga requirements na hinihingi, yung mga documents na hinihingi. But we promise naman that before 5 o'clock this afternoon, we will submit all of these documents. Nilinaw na lang din ni Garcia na ibaba na nila sa 4 na bilyong piso ang hinihingi nila 10 bilyong piso na karagdagang pondo sana para sa naunsyaming barangay at SK elections. Pag-amin na lang din niya, may mga paraan naman talaga para hindi malaki ang dagdag gastos. Yung projection namin ay nakabase sa number of voters who will be registering by November to May. Yun namang aming pong projection ay galing din sa projection ng ating Philippine Statistics Authority at saka yung sarili naming election records and statistics department. But if we can only reduce the projection and at the same time we can increase the number of voters per precinct, halimbawa po sa from 400 magiging 600, halimbawa, dati naman nating number of voters, so marireduce po ang number of precincts, marireduce din yung bilang ng mga teachers na maglilingkod sa araw ng election, marireduce din po yung mga kagamitan. And so, as of kanina, we were able to arrive at least 4 billion na gasto. So, from isipin nyo po, from as high as 10 billion, the commission was able to squeeze it and reduce by 4 billion pesos. Pagtitiyak din ni Garcia na hindi maapektuhan ang kredibilidad ng eleksyon kahit higit sa kalahati ang natapyas sa nais nilang pondo. Ang problema, siksik na rin ang schedule ng iba pang mga senador dahil sa mga kaliwat kanan na budget hearings ng iba pang ahensya. Bagat umaasa si Marcos na maisisingit pa muli ang schedule bago umabot ang usapin sa plenaryo. We're trying our best, but it's not very easy. Nakita naman ninyo sabay-sabay, tatlo, apat na mga department pinagsasabay-sabay na. At kung tutuusin, never naman kami nagkakaroon ng budget hearing pag recess. Ngayon lang to. So talagang extra effort sa lahat. Janice Cosio, Radyo Inquirer Online. Bayan nagtatanong, mamaya nag-uusisa.